Yun. Ano ko pa, siguro baka ito na yung last ko for the day kasi nakarami na tayo. Mahirap naman yung puro tayo. Baka ito na for the day kasi babawi ako ng tulog eh. Medyo naantok ako kasi napuyat kagabi eh. So babawi muna. But ito na yung last ko for the day. So, yung nakita ko sa WikiHow, yung apothem ng hexagonal prism is a right triangle. Yung 30 by 60, kaya may square root of 3 dun sa formula niya. Yung square root of 3 is pag nabuo mo yung right triangle, ang lalabas dun yung 30 by 60 by 90 na yung base mo, yung base ng triangle na mabubuo mo is square root of 3. Kasi yung values nun, di ba? Square root of 3. Tapos yung sa 45 by 45, square root of 2 yun. May ganung value. So, kaya pala pinapamemorize sa amin yun. Tapos ang process nun, yung pagsusolve ng radicals. So, yun lang, no? Yung relation ng ano, ng knowledge mo sa shape, at saka yung properties ng shape, dun sa iba pang shape. Kasi yung apothem nga is from the center up to the midpoint of each of the sides. So, ibig sabihin, pag dumating siya dun sa side na yon, kung gaano kahaba yung apothem na yon, makakabuo ka ng triangle. Kasi dun sa pentagonal prism naman, ano naman ang makikita mo dun? Subscribe radius. So, circle naman yung makikita mo. Kasi yung pentagonal is 5 sides, yung hexagonal is 6 sides. So malaking factor yung kung gaano karami yung sides sa shape ng apothem. So pag ano ka, hexagonal ka, triangle, so yung properties ng triangle lang i-adapt mo. Pag circle naman yung nabuo sa pentagonal prism, eh yung properties ng circle lang i-adjust mo. Kaya remember doon sa analytic geometry, dinis ka sa amin ni Sir Randy yun eh. Yung paano mo lalaman kung circle siya o ellipse. May topic kaming ganun. Naalala ko lang. Pag dumating ako doon siguro, didiscuss ko rin. Naalala ko lang bigla. Kaya pala, given, kahit naman nung college eh, kay Sir Noli slash Sir Randy, ganun din. Kasi nung time namin ng analytic geometry, yung last part namin, si Sir Randy na yun eh. Si Sir Randy na yung nag-take over. So, sipin mo, high school hanggang college, teacher ko si Sir Randy. Like Sir Rio, high school hanggang college, teacher ko. So, yun lang. So, yun yung last ko ha. Basta, yung knowledge mo dun sa iba't ibang klaseng shape, would help you in solving certain kinds of problems. Agaya sa computer, kung alam mo yung requirement ng certain code na yon, mas lalo mong alam kung paano siya gamitin. At saka syempre, ihahanda mo kung ano yung kailangan ng code na alam mo. Pa kung may kailangan siyang library or kung may kailangan siyang file na naka-install, may ihahanda mo. Kasi yung iba naman is nada-download sa internet. Or kung meron namang updated version nun, why not, di ba? May ganun. So yung mga ganun, kasi kaya minsan tayo nahihirapan eh, kasi sa code tayo nakatingin, hindi muna natin binabasa yung, sa technical articles, hindi muna natin binabasa yung buong part. Kasi baka free downloadable siya, nada-download siya. Or kung anong version yung katapat niya, hindi yun hindi natin nakikita, yun yung mga pasikot-sikot na ano eh, lagi tayo nakatingin sa code. Kasi minsan, kailangan mo ng third party, hindi naman laging pure lang dun sa programming language eh. Or kung pure man dun, yun na nga, kailangan talaga malakas yung problem solving skills mo kung gagamit ka ng pure. Kaya rin maraming nahihirapan sa ganun. Kahit nga ako, nahihirapan eh. Pero natutulungan ako nito, so yun lang. Ayun lang, naalala ko lang yung ano, yung sa apothem.
yung meaning ng subscribe tsaka subscribe, yung concentric, anong mga meaning ng mga yun, oh. Isasama ko rin yun dyan. Pagka nagkaroon ng time, sasama ko talaga kasi yun yung mga magiging clues ko eh. Para gumaling sa math, tapos gumaling sa ano. Ito, pampalakas pa lang ng logic to, ha. Pampalakas pa lang ng logic to, hindi pa ito yung actual.